Hello, what's up mga idol? Si Dixel lumapak na naman ang inyong makikita, makakasama, maririnig ngayong araw na to. So nandito na naman tayo sa bundok kung saan nakalagay ang aking kubo na ang bubong sako lang. Okay na yan. So nandito tayo ngayon sa bundok. Gagawin natin dito, kakanta tayo. Ang kakantahin natin yung original composition ko. Ewan ko lang kung magugustuhan nyo ba kaya ito. Ang title na ito is Okay Na, Malaya Ka Na. Yon ang title. Okay Na, Malaya Ka Na by Dixel Lumapak. Ayan. So, para to sa mga taong manluloko at saka mahilig manloko, ganun. Tayo naman na niloloko or naloko, move on na tayo. Kaya, okay na, malaya ka na ang title. So, ngayon, wala nang maraming paligoy-ligoy pa. Umpisa na natin ang kanta. Hindi ka na nagparamdam kahit isang message man lang. Parang wala ka ng pakialam sa ating pagmamahalan. Ilang buwan ka nang offline, hindi ka na nag-o-online. Akin na lang nabalitaan, mayroon ka na palang ibang mahal. Hindi mo lang alam ang aking nararamdaman, na ang puso ko sobrang nasasaktan. Pero okay na, ngayon tanggap ko na ang sakit ng aking puso na iniwan mo. Pero okay na, ngayon tanggap ko na, kahit pinagpalit mo na ako diyan sa bago mo. Wala naman akong magagawa, kaya ngayon malaya ka na. Ilang buwan ka nang offline, hindi ka na nag-o-online. Akin na lang nabalitaan, mayroon ka na palang ibang mahal. Hindi mo lang alam ang aking nararamdaman, na ang puso ko sobrang nasasaktan. Pero okay na, ngayon tanggap ko na
ang sakit ng aking puso. Una iniwan mo, pero okay na. Ngayon tanggap ko na, kahit pinagpalit mo na ako diyan sa bago mo. Wala naman akong magagawa. Kaya ngayon malaya ka na, pero okay na. Ngayon tanggap ko na ang sakit ng aking puso. Na iniwan mo, pero okay na. Ngayon tanggap ko na, kahit pinagpalit mo na ako diyan sa bago mo. Wala naman akong magagawa. Kaya ngayon malaya ka na. Ngayon tanggap ko na ang sakit ng aking puso. Na iniwan mo, pero okay na. Ngayon tanggap ko na, kahit pinagpalit mo na ako diyan sa bago mo. Wala naman akong magagawa. Kaya ngayon malaya ka na. Kaya ngayon malaya ka na. Wala naman akong magagawa. Kaya ngayon malaya ka na. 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 Thank you for watching, guys.